Matthew Marcos Manoto. Nagyaman na ka po kay Bagarabi. Unang-una, gusto ko lang po magpasalamat sa ating local officials, our municipal officials, led by our Mayor Mike Hernando. At ang ating Vice Paul Hernando. At ang ating mga SPs in order, Cesar Agustin, Efren Butay, Luciano Carang, June Dadis, Chona Hernandez, okay ano yan, may TF ba sila? Chona Hernandez! Sampu lang sila, mas maingay sila kaysa Daano. Grabe, galing. Chona Hernandez! Bukas, kailangan na ng strepsils. Eric Ruiz! Chona Hernandez, Eric Ruiz, Chona Hernandez, Eric Ruiz. Okay. Tie. It's a tie. Tabla. Juanito Ulat Jr. At syempre sa lahat ng ating mga kapitanes, no? Maraming salamat po at good evening sa ating mga kapitanes na lasing at hindi pa lasing. At ang aking kasama, ang ating mga bukales. In order po, number 1, Gian Crisostomo. Number 2, Medel Doctuli Gawad. Number 3, Rafa Senior Board Medina. Number 5, Joffrey Action Man Sagi. At number 7, Jonathan Agri ka dito Toralba. At syempre, gusto ko lang bubatiin ang ating Congressman Angelo Marcos Barba at ang ating Sumaruno Gobernadora Cecilia Araneta Marcos. At unang-una, baka narinig na po ninyo, may life update po ako. Ipapakasal na po ako next year. Kaya lang, sa totoo lang, pati ang aking nobya na si Jamie, alam naman niya na kayo po talaga ang aking first love. Kaya huwag po kayong malala, tuloy-tuloy ang aming serbisyo sa Kapitolyo. Tuloy-tuloy lahat ng aming mga programa para sa lahat ng ating kakailian dito po sa San Nicolas. Gusto ko lang po magpasalamat, no, sa inyong lahat, sa inyong suporta nitong 6 years, no, na pagiging gobernador. Talagang pinakamalaking karangalan sa buhay ko ay ang maging gobernador, no, sa inyong lahat. At rest assured, suportahan niyo po kami ng May 12 at kami naman po ang magsasuporta sa inyo for 3 more years. Kaya suportahan po natin ang Team Marcos sa Nicolas at Team Marcos sa probinsya. Para 3 more years of progress and development, kailangan tulungan po natin lahat ng ating mga kasama dito para sigurado ang trabaho at hanap buhay para may kita para sa pamilya.
At syempre, may isang pakiusap lang po ako sa inyong lahat. No? Napakahalaga. Please, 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 sabihin po natin sa lahat ng ating kakilala, basta may boto, sabihin po natin, kailangan ibalik sa Senado ang nag-iisang senador ng San Nicolas, ang nag-iisang senador ng Ilocos Norte, ang inyong former gobernadora ng 9 years. Suportahan natin ang ating Senadora Amy, Solution number 39, Senadora Amy Marcos! Isa pa nga ang ating Senadora, ibalik sa Senado ang boses natin sa Senado, Senadora Amy Marcos! Maraming salamat sa Nicolas. Nakaka-proud talaga ang nakikita po natin sa San Nicolas. Na pumapasok ang mga negosyo dito sa San Nicolas at nagiging commercial hub ng buong Ilocos Norte ang San Nicolas. Congratulations! Kaya tuloy po natin para may trabaho lahat ng ating kakailian dito sa San Nicolas. Once again, good evening sa inyong lahat. Agbiag San Nicolas, agbiag Ilocos Norte. Just check it out.